Ito yung prutas na nag-viral sa atin sa Pinas. Yung nakita natin sa TikTok dati, tapos naging viral siya. Ito yung nag-viral na prutas. Maliit nga lang itong sa amin. Ito siya, oh, may bunga na siya. Yan ang pig. Tin dito sa Arabic. Ayan siya, oh, maliit lang siya na puno. Ayan. Oh, malapit na siyang huminog. Itong isa na to, hinog na siya. Ayan. Ito, dilaw-dilaw konti. Pero yung ano, may kinain na ng ibon, oh. Kinain na siya. Inunahan kami ng ibon. Titikman ko pa naman sana. Sabi ko pipitasin ko, titikman ko. Ay sus, nung nakita ko, ayan, kinain na pala ng ibon. Maliit lang siya, nakatanim lang siya sa paso. Kasi naghahanap ng malilipatan yung amo ko. Ililipat daw sa medyo, ano, doon siguro sa katabi ng ditch. Ayan. Pero sinabi ko sa amo ko na kinain na ng ibon. Sabi niya sa akin, okay lang daw kasi kumbaga sa ano, sabi niya, aywan ko ha, hindi naman daw pa matamis yung ganito. Ayan siya, oh. Ilan lang ang bunga na ngayon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14. 14 ang bunga niya. Ayan. Pig sa English, tin sa Arabic. Hindi ko alam sa Tagalog.